Ka-Kitchen! Isang magandang araw sa inyong lahat dyan. Welcome back to Andrew's Kitchen. Ngayong araw na ito, Ka-Kitchen, kakaiba na naman itong recipe na ating lulutuin. Ito'y popular sa Pilipinas, lalong-lalo na sa mga karinderya. Ito'y napakasarap na paborito ng mga nagtataxi driver. Kung nakatikim na kayo ng bopis, Ka-Kitchen, ito'y napakasarap na tanghalian o hapunan. Maraming klaseng bopis ang ginagawa, Ka-Kitchen. Meron mga laman loob ng baka, laman loob ng baboy. Pero ngayong araw na ito, laman loob ng manok ang ating gagamitin. Ito'y napakasarap, Ka-Kitchen. Ang ating mga ingredients para sa masarap na bopis ni Andrew's Kitchen. Ka-Kitchen, ito ang gagamitin natin sa masarap nating recipe ngayong araw na ito. Itong heart ng manok at gizzard chicken, liver chicken. Yan ang ating recipe ngayon. Bopis na napaka-popular sa Pilipinas. Ka-Kitchen, ito yung balon-balunan ng manok natin, gizzard chicken. Ginamitan natin to ng food processor, kaya maganda-ganda yung pagka-hiwa niya, tatad niya. No? Tama-tama lang. Ngayon, kung wala kayong food processor, Ka-Kitchen, gamitan nyo siya ng itak, tadtarin nyo. At ito naman yung heart chicken natin. Ka-Kitchen. At ito yung atay natin. Nagpakulo tayo ng tubig. Inano natin siya sa tubig, pinakuluan natin siya. Tsaka natin siya hinahango agad. Para hindi siya madurog, Ka-Kitchen. Pakuluan nyo lang, tapos hanguin nyo na. Tadtarin nyo uli, ganyan lang. Oh. Ito yung mga sangkap na kakailanganin natin sa ating masarap na chicken bopis. Carrots, radish, bell pepper. Kung meron kayong green tsaka red, mas magandang kulay niya. Ngayon, wala tayong green. Meron tayong sili dito na haba. At may siling labuyo tayo. At onion, garlic, bay leaves. At ito naman yung achueto oil natin. Ito ang magiging pampakulay natin dyan. Meron tayong suka, patis, soy sauce, at pepper. Umpisa na natin, Ka-Kitchen, ang ating masarap na chicken bopis ni Andrew's Kitchen. Ka-Kitchen, nagpainit na tayo ng pan natin para sa ating masarap na dish, chicken bopis. Maglalagay tayo ng butter, Ka-Kitchen. Yan, ito pampalasa natin. Ngayon, kung may star margarine kayo, masarap. Wala tayo star margarine eh. Kaya ordinary yung butter lang itong ano natin. Yan. At lalagay na natin itong anato oil natin, Ka-Kitchen. Yan ah. Ito yung ginawa natin nakaraan na anato oil, yung nagpainit lang tayo ng mantika. Tapos nilagyan ko ng achuete powder. Alisin nyo na kagad pag init ng mantika. Iyok nyo na yung stove nyo. Para hindi pumait yung anato oil nyo. Hindi masunog. Painitin nyo lang yung mantika, lagay nyo ng anato powder. Ngayon, magigisa na tayo, Ka-Kitchen. Nainit na itong ano natin, oil natin. Unahin muna natin itong bawang, Ka-Kitchen. Ganito ako mag-gisa, Ka-Kitchen. Inuuna ko yung bawang. Kasi yung lasa ng bawang pupunta sa mantika natin to. Pag nahaluan na siya ng iba, hindi na lalabas yung texture niya, yung pinakakatas niya. Kaya ito lagi inuuna ko. Parang matatalo na siya ng sibuyas. Palabasin muna natin yung katas ng bawang. Yan. Yung bangong, Ka-Kitchen, oh. Ka-Kitchen, sana na natin ito sibuyas, oh. Ito na yung bawang natin. Lumabas na yung aroma niya.
Ayan, sibuyas naman. Ayan. Bango na, kapityan. Susunod natin itong gizzard chicken, kapityan. Ito yung tinatawag na balon-balunan ng manok. Ayan. Bakit natin inuna to, kapityan? Kasi ito medyo matigas-tigas to. Sasama na natin itong laurel, kapityan, para lumabas na yung sarap. At lalagyan natin itong paminta. Patis. At itong Knorr cubes, kapityan. Chicken cubes. Lalagay tayo ng dalawa rito, kapityan. Lagay muna natin, kapityan. Bango na. Wow. Kapityan, maglalagay tayo ng anato powder para maganda yung kulay ng chicken botis natin. Ayan, mga 1 tablespoon. Hindi natin. Kapityan, ito na yung kulay ng botis natin, oh. Kayo na mag-a-adjust ng kulay ng botis nyo, kapityan. Gusto nyo na maraming aswete, lagay nyo na marami. Ngayon, lalagyan natin itong puso, kapityan. Ito. Yan. Lagyan natin lahat. Wow! Ang dami. At tatakpan natin ito, kapityan. Palalabasin natin yung katas ng laman loob ng manok natin. Sarap na naman ang recipe natin. Ito, naalala ko tuloy yung karinderya, kapityan. Ito yung masyadong popular sa mga karinderya. Kaunti lang ang ulam na ito sa platito lang. Dahil na makakain kanin. Tapos may patis na may sili. Wow! Perfect! Palalabasin natin yung juices niya. Dapat dyan, maglalagay tayo ng 1 tablespoon na sugar, oh. Mix natin. Napakasarap na, kapityan. Lutuin muna natin to hanggang matuyaan siya ng bagya at lalagay natin yung suka. Takpan muna natin, kapityan. Kapityan, check natin yung bopis natin, oh. Yan na siya, kapityan. Maglalagay tayo ng suka, kapityan. Maglagay muna tayo ng mga 2 tablespoon. Mag-adjust tayo ng asim tsaka alat niya. Yan. Ito na yung bopis natin, kapityan. Look so good. Look yummy. Wow. Lalagay na rin natin itong mga gulay natin, kapityan. Ito yung radish natin. Yan. Maraming gulay, masarap. Ito yung repolyo natin, kapityan. Carrots, sorry. Ito yung carrots natin. Bell pepper. Yan, oh. Ang dami na, kapityan.
Pwedeng panghandaan to kakitchen. Kakitchen, check natin ang ating chicken bopis ni Andros Kitchen. Ayan na siya. Oh. Wow, look at that kakitchen. Look yummy na oh. Lalagyan na natin yung liver natin kakitchen. Ito yung liver oh. Mix lang natin siya. Yan. Luto na yung liver natin kakitchen. Kaya lang. Mag-juice pa siya rito kakitchen. Tatakpan ulit natin siya. Mahilig ba kayo sa mangang kakitchen? Itong kasama ko rito ayaw ng mangang. Maglalagay lang ako ng konti lang. Ito lang yung tulay sili natin kakitchen. Ngayon kung gusto nyo ng maraming sili, nasa inyo kakitchen. Ito mamaya pantapping na lang natin to. Itong dalawang klaseng sili natin, labuyo at itong sili na ba. Konti lang nilagay natin sili yan. Masarap tumangang kakitchen. Itong bopis. Yan. Kakitchen, check natin yung bopis natin, oh. Ayan. Maglalagay tayo ng cornstarch dito kakitchen para lumagkit-lagkit yung sauce natin para malagkit sa bibig natin, medyo nagme-melt siya sa bibig natin. Yan, maganda na yung texture niya. Kaya lang maglalagay pa tayo ng cornstarch. Ito, meron tayong minix na 1 tablespoon ng cornstarch. Lalagyan lang natin ng konti para maging yummy siya. Yung medyo malapot-lapot siya. Yung sauce niya malapot. Magdidikit-dikit din yung karne natin sa sauce. Yan. Mix lang natin kakitchen. Yan na kakitchen, no? Yan ang sinasabi ko. Na medyo sticky siya kakitchen. Ang sauce natin sticky. Konti lang. Kayo mag-adjust ng ano nyo. Yan, no?